sa inyong lahat. Andito na naman po tayo, ang Chinita Cooking. So today magluluto tayo ng isang Filipino dessert, ang crispy suman ball. At ito ang mga ingredients na ating mga gagamitin. Gagamit tayo ng breadcrumbs. Yan. 1 egg. Condensed milk, 1/3 cup. Sugar na brown, 1 cup. Glutinous rice, 2 cups. Yung ating water, 1 3/4 cup. At syempre, gagamit tayo ng coconut milk, 1 big in can. Gamit din tayo ng 2/3 cup na heavy cream at 1 cup na all-purpose flour. So, babatiin lang natin itong itlog at ang ating iseset aside. So, batiin natin itong egg. And iseset aside lang natin. Kasaing na natin itong ating glutinous rice. So, ito ay soak na. Sinuk ko siya ng 3 hours. So, ayan. At ilalagay natin itong ating water. Tatakpan natin siya hanggang sa maluto. So, para sa ating latik sauce, ilalagay lang natin itong coconut milk. 1 can. At ilalagay natin itong sugar. Then, lulutuin natin siya hanggang sa lumapot. Haluin lang natin sa mahinang apoy para hindi masunog. So, dire-diretso lang nating haluin. So, ayan, pwede na nating patayin yung stove. At isasalin natin sa isang lalagyan para mamaya sa ating suman. So, ngayon naman, titimplahan natin itong ating suman na sinaing kanina. So, magpapainit lang tayo ng kawali at ilalagay natin itong ating heavy cream. So, pwede na nating ilagay itong ating condensed milk. Ngayon naman, ilalagay na natin yung ating sinaing na malagkit kanina. Sasandok tayo ng 1 kutsara malagkit at ibibilog natin sa ating kamay at ating iseset aside. So, pagkatapos natin mabilog or ma-shape itong suman, isasawsaw naman natin sa binating itlog. Ito. Yan, isawsaw natin dito sa egg. And then sa harina. And dito sa ating breadcrumbs. So, ulitin lang yun natin yung process hanggang matapos natin lahat itong ating binilog na suman. After nating pagulungin sa egg at flour itong ating suman, pwede na nating iprito.
At heto na ang ating crispy suman ball. Sana nagustuhan ninyo itong recipe at kung bago ka dito sa channel ko, please like, share, and subscribe my channel. And thank you for watching. See you next time. Bye-bye.